Hello mga ka-agri. Ngayon gagawa tayo ng isa pang fertilizer, yung swamp fertilizer. Kasi tapos na po yung experiment ko. Yung fertilizer na pinagsama-sama natin, yung super fertilizer, pinagsama-samang fermented fruit juice, fermented plant juice, yung seaweed extract dito sa ginawa natin. So far, ang ganda ng result. Ang daming bunga. Itong okra na to, ang dami niyang sanga. 3. Tapos lahat ng dulo, ang daming bunga. Ayun, pati doon sa kabila. Then yung ating sili, ang ganda na, ang daming bunga. Yung ating bell pepper. Tapos yung ating kalamansi. Yung iba dyan, nasira ng ulan. Ito, yung cherry tomato. Pero papalitan na natin yan. Ito yung alugbate. So ngayon, dadagdag pa tayo ng fertilizer. Gagawa tayo ulit ng swamp fertilizer. So gagawin naman natin, dati ito lang yung ginagamit ko para i-test kung gaano siya ka-effective. So satisfied ako sa resulta. Ngayon i-combine natin. Ito yung pang spray natin, pang foliar. Tapos ito yung ating swamp fertilizer. So nandyan na yung mga organic matter galing po sa kusina namin. Medyo maamoy siya kasi matagal siyang naimbak. So para po mawala yung kanyang mabawang amoy, maglalagay tayo ng molasses. Parang tagal kong ginagalaw itong molasses ang dumi na. Ayan. So ito po yung isang technique para mawala yung mabawang amoy. So tansya-tansya na lang muna. Siguro mga 1 cup ng molasses. Medyo mahal po kasi molasses dito sa amin. Yung bili ko dito, parang 6 liters yata ito. Nasa 350. So may kamahalan siya, kaya medyo tinitipid-tipid ko rin yung paggamit ng molasses dun sa swamp fertilizer. Then, next, lalagyan na natin siya ng tubig. Ito yung galing sa water pump namin. So, i-refill ko lang siya. So, itong mga nauna, ito po yung mga kitchen waste. Balat ng gulay, balat ng prutas, may balat ng itlog, yung mga overripe, nandyan din. Mamaya dadagdagan natin ng mga talbos. Ito po yung isang fertilizer na madaling gawin. Tapos, hindi gaanong magastos. Okay lang din pala kung wala kayong ilalagay ng molasses. Okay lang din siya. As long as may mga sariwang dahon, balat ng gulay, balat ng prutas, pwede natin gawin. Itong molasses, dinadagdag lang natin para maiwasan po yung hindi kaaya-ayang amoy. Sa mga nakapag-try kasi nito, yun yung problema, na medyo maamoy siya. Lalo na po pag tumagal siya ng 3 days at hindi siya nagagalaw. Pero kung araw-araw nyo po siyang ginagamit pang dilig, kunyari ginamit nyo ngayon pang dilig, tapos naubos na yung tubig, i-refill nyo lang siya ulit ng panibagong tubig. Yan. Kinabukasan, hindi siya ganun kabaho. Basta nagagalaw natin yung tubig. Or haluin nyo lang siya every 4 hours para mabawasan yung mabahong amoy. Talagang mabaho po ito kasi parang ang ginagaya natin dito yung swamp o yung mga sapa sa kagubatan, diba? Yun po kasi yung mga inaanod na mga tuyong dahon, sariwang dahon, mga patay na hayop, yung topsoil na iipon dun sa salawa, tapos napakataba po ng tubig na yun. Parang ganun din yung ginagaya natin dito. Pinagsama-sama natin yung mga organic matter. So, hindi na natin kailangan pang bumili. Ito, ilang taon ko na pong ginagawa. Marami din po dito sa mga viewers ng Agrinihan na gumawa din ng swamp fertilizer. At sila na mismo yung magpapatunay na napakaganda. So, kung isa ka po sa gumagawa ng swamp fertilizer, pa-comment naman dyan sa baba. So, pupunuin ko lang to. So, kalahati lang muna. Kuha muna tayo ng mga sariwang dahon. Actually, mga damo pwede rin Basta wala pong sakit yung mga damo. Yan, ito, kamote.
mga talbos. Itong alugbati, pag pinruning nyo para magsanga siya na magsanga, alisin nyo yung dulo. Instead na itapon, kung di nyo naman siya lulutuin, sama nyo na po dyan sa swamp fertilizer. Tapos itong sigarilyas, yan yung dulo din, para dumami siya, para lumago. Lagay din natin siya dyan. Itong okra, yan, may sira yung dahon, wag nyo na pong ilalagay. Yan, disease kasi yan eh. Kung ilalagay natin doon, ko-contaminate siya, pwedeng makawa pa sa ibang tanim. Then, malunggay. Yan. Yung isa sa pinaka-paborito nating fertilizer. Yan. Napakayaman po nito sa nitrogen. Pampadahon. Lagay nyo na po dyan. Tapos, ano pa ba? Ito, saluyot. Pwede rin yan. Sama nyo na po yung buto. Yung mga bulaklak. Yan. Ang maganda dito pag sinasama ko minsan, yung mga bulaklak, pati yung mga seeds. Pag dinidilig ko siya sa garden, tumutubo na lang basta-basta. Tulad nung cherry tomato, yung mga hinog. Nilalagay ko dito. Kaya kumakalat siya dito sa garden. Yung nandun sa dulo, actually tumubo lang po yun eh. So, galing din siya dito sa pandidig ko. Itong Brazilian spinach, pwede rin natin ilagay. Mabilis din po itong tumubo. Yan. So maganda po gamitin yung mga crops na mabilis tumubo. Tulad ng kamote, kangkong, alugbate, balunggay. Yan, kakawate, isa sa pinakamaganda na gamitin natin dito sa swamp fertilizer. Kasi yung kakawate, hindi lang siya mayaman sa nitrogen, pero din po siyang insecticide and fungicide property. So, malaking tulong po siya sa pest management. Yan. Then, dagdagan natin ulit ng tubig. Yan, medyo marami-rami na po yung organic matter natin dito. Ito, pupunuin ko lang. Tapos, goods na yan. So, pag napuno na, i-brew natin ng 3 days. Halo-haluin lang natin. Or kung kulang pa yung molasses, pwede natin dagdagan. Then, after 3 days, pwede na natin siyang gamitin sa ating mga halaman. So, ginagawa ko po dito, puro ko siyang pinangdidilig. Hindi na ako nagdidilute. Then, kinabukasan, then, pag ginamit ko pala ngayong hapon, i-refill ko siya agad ng tubig. Tapos, kinabukasan, magagamit ko siya ulit. So, parang araw-araw meron akong ginagamit na pandilig. So, instead na pure na tubig yung ginagamit ko, ito ng swamp fertilizer yung pinapangdilig ko. Kailangan pala natin siyang takpan. So, kailangan yung ginagamit yung container na imbakan ng swamp fertilizer. Dapat may takip kasi pwede siyang pamahayan ng mga lamok. So, sana po i-share nyo rin sa comment section kung paano nyo ginagawa itong swamp fertilizer. Paano siya nakatulong sa inyong pag-garden. So, maraming salamat po. Happy farming!